All right. Mangigmut samit samin ni ayak may sa apapel na sirayan kasipay mo ako nada ay ayatan ka di may sa anong teken ka ket puso nga garukbab ken ka hindi mo pulos pagaruken tagtaga ipen na ka to'y kantamang saging tapuso sa kagrayo ken ka nga minawan kapat padam nga takaungga awan makabulog nga dakad to'y puso sikalaeng biyag ko Rayaw ni Ilocano. nga minawan kapat padam nga takaungga awan makabulog nga dakat to'y puso sikalaeng biyag ko Rayaw Ni Ilocano. ket puso nga garukbab ken ka yang di mo pulos pagarupen tagtaga ipen na ka to'y kandamang saging tapuso siya kagrayo ken ka dagat to'y puso sikalaeng biyag ko nga minawan kapat padam nga takaungga awan makabulog nga dagat to'y puso sikalaeng biyag ko sikalaeng biyag ko sikalaeng biyag ko Rayaw ni Ilocano. And maraming salamat po sa mga nagpapaulan ng maraming puso. Thank you so much. Okay, at tapos sumiway sum natin nga na po uluan. Alas 3 ti parbangaw. Apo, dito ba lang programa tayo nga na po uluan? Rayaw ni Ilocano.